Good morning guys! Pang day 4 na natin ngayon. Samahan niyo ulit sa aking garden makeover journey. Umpisa na tayo guys. Nakuha ba yung arko? Gusto ko kasi naka-arko eh.
Hi! Hello! My name is Ming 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 Ming. Yep. Kape muna guys. Lumamig na. Hindi na siya kape. Ice cream na.
Pahinga muna ako. Pagod. Guys, tingnan niyo. Tapos lahat ng mga halaman ko doon, nagkalat. Ilalagay ko dito lahat. Yan pala yung nagagawa ko, guys. Gagawin ko yan hanggang doon sa dulo. Tingnan nyo. Ang dami pa, oh. Hanggang. Ito pala yung nagagawa ko. Dalawa pa lang. Dalawa pa lang article. Hindi ko na maitaas yung kamay ko, sobrang ngawit na ako. Bukas ulit, guys, pagod na ako, pagod na yarn. Bukas ulit. Pagod. Nakakangawit, pero meron na ako mga nagawa. Ayan. Kasi ayan siya. Ayan. Bye, guys, tomorrow ulit. Tomorrow masyado nang mainit, hindi na kaya, pagod na yarn. Bye, guys, see you tomorrow. Pagod, tagaktak yung pawis ko, ha. Halata ba? Halata ba ang pawis ko, guys? Okay, tomorrow again. Konti pa lang yung nagagawa ko. Ayan. Ayan pa lang yung aking nagagawa. Ayan, nakatap. Ayan. Konti pa lang. Tomorrow again. Samahan niyo ako ulit bukas, guys. Mainit na. Tirik na yung araw. Ayan. Bababa na ako, guys.